Pagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magbabagi po ng karunungan din po. Sana po ay palagi po kayong tumutok po dito sa Iwagan ng Pangasinan at mag-alam po ng aking mga binabagi po ay napaka-importante po sa pang-araw-araw. Ang isisiko po sa inyo ay susi ng panawag sa kapangyarihan. Ito po ay dinadasal po bago bumanggit ng anumang susi po. Napaka-importante po ito kung kayo gusto nyo po talaga mag-alam po ng kapangyarihan ng mga karunungan lihim po, ay mag-alam po kayo na may masiting nais po at magtiis po na mag-alam para may magamit po kayo o matutunan po sa mga aking mga binabagi po dito para matuto po kayo manggamot. Sisir ko po lahat po sa inyo ang aking mga nalalaman po dito sa Iwagan ng Pangasinan para makaalam po kayo na gagamitin nyo po kung gusto nyo pong manggamot, matutong manggamot, ay ibabagi po lahat sa inyo. At isishare ko rin po sa inyo kung ano po yung pamamaraan po ng pagtatawas po para may magamit po kayo. At kung kayo po gusto manggamot po ay matatawas nyo na po yung pamilya nyo o kung sino po yung gusto hingi ng tulong po sa inyo ay magagawa po ninyo. Ang susi na panawag ng kapangyarihan po, napaka-importante po ito. Usalin nyo po muna to bago nyo po bumanggit ng susi po para lumakas po. Karamihan po na manggagamot hindi po alam nito. Kaya yung mga baguhan po, isishare ko po sa kanila para may magamit po nila habang nag-aaral po sila ng karunungan lihim po. Tandaan nyo lamang po ito. Ito po yung napaka-importante po ito. Ito po yung ginagamit ko po na isishare ko na rin po sa inyo para may magamit po kayo sa mga baguhan po na gustong mag-aaral ng karunungan lihim po ng manggamot. Tumutok lamang po kayo dito para malaman nyo po. Ang kahulugan po ng Game Omti po ay Game Omti, kamay sa dibdib. Sa kamay sa noo. T, ituro sa taas. Game Omti, Game